everyone, welcome back to our channel. So for today's video, we'll try to repair this ito, yung cord for digicam and for cellphone. So gagamitin natin ito mamaya. Ayan, so wag na natin patagalin. Let's start the video. Ayan, so disclaimer lang bago tayo mag-start. Hindi tayo professional na technician, so kung mapapansin nyo na medyo may mali akong ginagawa, just let me know para may correct ko and ma-apply ko siya sa mga susunod ko pa na repairs na gagawin. So on this process, tinatanggal ko na yung screw doon sa ilalim ng phone malapit sa charger pin para ma-detach natin or matanggal natin yung screen ng phone doon sa body niya. Syempre gagamitin na natin yung suction cup na pin-provide ni seller. Ayan. So medyo dahan-dahanin lang natin kasi ang iniingatan natin dito is yung components doon sa loob ng phone. Yung screen okay na yun kasi papalitan na nga natin siya kasi durog-durog na yung nakikita nyo naman na medyo durog-durog na yung screen natin. So wala nang problema dyan. Ang kailangan natin ingatan is yung components doon sa loob ng phone. Ayan. So pwede natin gamitin itong mga plastic na pin-provide na seller, yung mukhang guitar pick. Ayan. So since iPhone 5s to meron tong fingerprint scanner, once na matanggal nyo na yung screen or medyo mayangat nyo na yung screen dun sa phone, may makikita kayo na parang maliit na wire na nagko-connect from the body of the phone and dun sa screen. Yun yung wire for the fingerprint scanner. So ingatan nyo na masira. Medyo manipis kasi siya eh. Yan, so ginagawa ko muna dito ngayon is tinatanggal ko yung home button. Kasi akala ko kailangan ko siyang tanggalin sa una. Yun yung una kong kailangan tanggalin, which is hindi pala dapat. Ang masasabi ko lang dun sa mga tools na pin-provide na seller is hindi siya sapat. Hindi siya sakto doon sa mga screws doon sa loob. Buti na lang meron akong mga naitabi na tools na ginamit ko before nung nagpalit naman ako ng battery ng iPhone 5 at ng iPhone 6, which is hindi ko na vlog kasi syempre hindi ko pa naman naiisip na magagawa ako ng channel for tech review. Ayan. So natanggal ko na yung cord or yung wire for the fingerprint scanner. What I'm doing now is I'm removing the metal cover para matanggal ko naman yung wire na nagko-connect doon sa screen mismo, sa LCD mismo,
at doon sa phone. Oh, by the way, kung pinapanood mo tong video na to dahil gusto mo din na magpalit ng LCD ng phone mo, advice ko lang na yung mga screws or tornilyo na tinanggal mo doon sa phone, make sure na tandaan mo kung saan siya tinanggal. Pwede mo siyang ilagay sa isang lugar na matatandaan mo kung saan mo siya talaga tinanggal, kasi kahit na maliliit yung screws, iba-iba siya ng sizes pa rin. So baka kasi masira yung phone kapag alam mo yun, ginamit mo yung ibang designated screw doon sa part ng phone na yun. So ngayon, ang ginagawa ko na is I am totally removing the power button. But before we proceed with that, what you need to do is to remove the metal plate at the back of the screen. Yan. So makikita nyo naman, kailangan siyang tanggalin kasi yun yung nagpo-protect doon sa mga components sa loob ng screen. At the same time, parang lock siya ng home button. So hindi mo siya matatanggal unless tanggalin mo yung metal plate na yan. Medyo nahirapan ako sa proseso na to kasi tulad yung nasabi ko kanina, yung screw na binigay ni seller hindi siya fit doon sa mga tornilyo. Buti na lang nahanap ko yung sobrang maliit ko na Phillips screwdriver and nagamit ko siya. So as you notice, talagang hindi ako professional na technician kasi paikot-ikot ako doon sa phone. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ayan. So natanggal ko na yung metal plate. Ang kailangan ko nang gawin ngayon is ilipat yung mga components na nandun sa original screen doon sa bago. So, syempre, that includes yung power button, yung home button, yung fingerprint scanner, and yung camera. Yun, so that's the home button saka yung fingerprint. So ngayon ang ginagawa ko na is I am reverting the process. So kung kanina nagkakalas ako, ngayon naman nagsa-start na akong i-attach yung mga components na tinanggal ko from the original screen to the new one. Kasama dyan yung pagkakabit ng metal plate, pagbabalik ng home button, ng home button sa phone, and yung mga components ng camera bago natin ikabit sa mismong body ng phone. Ulitin ko, ingatan natin yung mga components kasi mas malaking problema kapag nasira yung mga yun. Imbes na mapakinabangan pa natin yung phone, lalong magkaroon ng problema. So, mag-start na ako na ibalik yung yung screen doon sa phone. Yan. Make sure na yung meron tatlong wires yan. Make sure na connected sila properly. Yung dalawang wire kasi doon is for the touch screen mismo, and then yung isa dyan ay para sa power button. So make sure na lahat sila ay connected properly bago may balik yung metal plate or metal cover. Kasi mas makakasira if
kalas balik tayo. Baka mamaya mo lost thread yung mga tornilyo, lalo pa magkaroon ng problema. So kapag naikabit nyo na yung mga wires and yung metal cover, bago nyo i-fix yung phone, syempre kailangan nyo munang i-test yung screen kung bumubukas ba. Yan. Medyo nahirapan kasi ako na ikabit yung sa power button kaya hindi siya nagbubukas. Yan. So, bumukod na yung phone. Kapag sure ka na gumagana yung phone, yan, syempre, i-position nyo na para may balik nyo na yung, or may kabit nyo na yung screwdriver. Sorry, yung tornilyo. Yan, so working na yung phone natin. Nakapagpalit tayo ng screen. Syempre, test nyo muna lahat kung gumagana. Kung napipindot ba, kung hard touch ba, kung may delay ba dun sa screen, and kung yung lahat ng buttons ng phone ay gumagana pa. So working yung fingerprint, working yung home button, so it's time to fix it. Yun, so we're good. Thank you so much for watching, guys, and please don't forget to like, share, and subscribe. Ingat! I gave you my heart.